So, samahan niyo ako ngayon magmukbang tayo. Meron ako ditong minarinate na pork. Laman siya. Laman lang ng baboy. So, ayan siya. Minarinate ko siya sa toyo, bawang, paminta. Nilagyan ko rin ng ketchup para medyo mapula-pula siya. Ayan. Tapos, ito, nabili ko sa Shopee. 249 pesos lang siya. And ngayon natin masusubukan kung talagang worth it yung 249 pesos na sangyap. So, ito, talaga natin ito. Parang style barbecue lang din naman yung paka-marinate ko. Super bango. Masyado lang siyang mausok mo. Bango siya, guys. Amoy barbecue talaga siya. Mabilis siyang uminit. Promise. Promises. Ang bango-bango. Medyo mausok lang talaga siya. Normal lang siguro yung umuusok. Huwag lang sa sabong. Ang sarap ng amoy. Promise. Ayan. So, medyo meron na siyang mga luto-luto na. Ayan. See? Tagdagan natin. Kain na na. Ainit. Sarap. Barbecue. Hindi na kasya. Ayan naman. Sarap.
Matalsik-talsik. Medyo may taba-taba kasi yung baboy. Ubus. Matalsik, men.